Ayan guys, yung puno ng aking silom, napakalaki na. Papadamihin ko siya. Bubungkalin ko yan. Ay, hukayin ko. Ililipat ko ng paso. Then, tatanggalin ko yung pinaka puno niya. Yung sa ilalim. Kasi, i-propagate ko. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video guys ay propagate ako ng aking silom. So, ang laki na ng puno. Nilipat ko to dito guys. Tinanim ko to siya sa lupa dati. Kaso nilipat ko siya dito sa paso at saka meron siya bagong suling mayroon siya bagong tubong dahon. Hukayin ko to guys kasi kukunin ko yung pinakapuno niya. Papadamihin ko. Tinanim pa ako dito. Ano po nangyari dito? Hindi naman siya guys. Ayan, ang dami niya ng ugat Ang laki ng puno nito guys. Ayan Ang gagawin ko is huhukayin ko siya. Then kukunin ko yung pinakapuno niya. Then ililipat ko to siya sa plastic na paso kasi super bigat nitong paso niya guys. Lipat kasi to siya. Mahirap siya ilipat-lipat. Mahirap bitbitin. Nasira yung dahon. Super laki na ng mga ugat niya. Yung lupa niya is ito rin nakalimutan ko sa pinan guys. Nakalimutan ko sa pinan yung lupa. Ayan guys Ching! Ang laki. Then kukunin ko to yung pinakapuno niya. Ito yung aking ipupunla. Super laki na ng puno niya Matagal lang to sa akin. Siguro mga na to guys. Mag-iwan lang tayo ng kunting ugat. At saka yung dragon tail pala guys na propagate ko nung nakaraan. Na siya, may mga tumubo na. Yung inano ko sa tubig. Wala pa naman siyang 1 month. But 1 year. Puputulin ko to siya dito guys. Mag-iwan lang tayo ng kunting ugat. Dito. Ayan. First time ko mag-propagate nito guys. Ayan siya guys. Ito yung natira. Meron pa rin siyang mga ugat. Ayan Then, ito yung ating papadamihin. Tanggalin lang natin yung mahaba niyang ugat. Then, ito isa hatiin natin siguro tatlong hati guys. Ito isa. So ayan guys, puputulin pa natin tong isa. Naputol ko na yung at saka mayroon pa siyang dito ugat atat siya guys. Hindi siya suli. Ang propagation kasi nito is dito daw yun tumutubo.
sa kanyang pinakaugat. Kaso matigas siya. Kailangan natin dahan-dahanin. At baka tayo ay masugatan. Buti matalim yung cutter natin, guys. Ayan. So, bali tatlo na siya. Ayan, dami langaw dito, guys. Tsaka mainit na siya, guys. Alas 9 na kasi. So, lalagay na natin siya dito. Then, tabunan natin ng lupa yung kanyang puno. Yung tinanggal natin na lupa kanina, yun din yung ilalagay natin. At saka yung lupa nito, guys, may halo siya na ipa ng palay. Then, after nito, guys, ilalagay natin siya sa malilim. Huwag natin siyang ida-direct sunlight kasi syempre nagalaw natin yung kanyang ugat. May tendency siyang mamatay. So, ayan, guys. Then ito is lalaylay to siya, guys, kapag nilipat natin kasi syempre nagalaw natin yung kanyang pinaka ugat, kaya parang maninibago siya sa naglipatan natin. Kaso katagalan yan, guys, kusa naman siyang mag-ano, tatayo yung kanyang dahon. So ayan, nilagyan natin siya ng ipa sa ibabaw para maganda yung lupa, guys, malambot. Tsaka yung nilagay natin lupa is may ipa naman din siya. So ayan, guys, tapos na yung ating pagre-repat at yung ating nakuhang pang propagate ay nandito. Pupunla muna natin. Tatabi muna natin ito siya, guys. Tatabi ko ito mamaya sa malilim para hindi siya maluyos. So, ayan, guys, pinawisan ako. Ang init, guys, uy. Ayan, ang ingay ng sasakyan ng kapitbahay. Ito yung gagamitin nating lupa sa ating guys, punla. Sa ating ipupunla. Pasensya na, guys, maingay yung sasakyan ng kapitbahay namin. Natin, nilagyan ko ng ipa at ito yung pagpupunlaan natin kasi tatlo to, so kailangan natin is tatlo din. Ito ay yung pinagtanggalan ko to ng mga iba kong guys, niripat na halaman, gamitin natin kasi ililipat din naman natin to kapag tumubo na siya. Katingin natin yung mga medyo mahaba na ugat. Ayan. Para magkasya sa dito sa ating punlaan. Mabubuhay naman siya, guys. Basta may ugat siya. Basta may ugat lang siya, guys, ha. Mabilis lang siya mabuhay. Hindi ko alam kung ilang buwan to siya bago guys. Pero yung silom ko, silom yung ko, guys, dragon tail, wala pa siyang isang buwan.
Kasi nung ano ko siya, Propagate, November 25, may mga sibol na siya. Yung Propagate ko, yung punla ko. So, ayan guys. Ganun lang. Patong muna natin siya dito. Magpunla guys ay maliligo na ako guys kaya papasok na ako sa trabaho. Today is Sunday pala guys. Marami na sigurong customer doon sa salon, pero maggawa muna tayo ng vlog guys. Vlog is life. Lagay ito siya dito. So, sana tumubo siya guys, kasi ito is kasama siya sa mga semi-rare na mga halaman ngayon. Pero murang-mura lang ang bili ko dito sa halaman na to dati guys. Siguro 150 lang. Parang 150 lang ang bili ko dito dati. Pero hindi pa siya ganun kalaki. Maliit pa lang siya. Pero ngayon, ang mga halaman, super mahal talaga guys. Ayan, super init na guys. Grabe ang pawis ko. Naipunla na natin yung tatlo nating seedling. Ay, seedling. Yung ating kinuhang pangpunla guys. Hindi to seedling ba tawag dito? So, ayan guys. Thank you for watching. At pawis na ako dahil mainit na talaga siya. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong upload videos. Thank you for watching and thank you sa lahat ng mga nagsusupport sa akin, sa lahat ng aking mga subscriber dyan, and sa lahat ng aking mga friend. From Labanya Commercial or Labanya Subdivision. Thank you so much sa inyong panunood guys. Sa lahat ng aking mga kliyente sa salon, maraming salamat sa pag-subscribe nyo sa akin at sa panunood nyo ng aking mga video. And sa lahat ng aking mga subscriber, ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, walang sawa nyong pagsubaybay sa akin, sa aking mga vlog. Bye-bye guys! See you on my next vlog. Thank you. Bye-bye.